Okay, so magandang araw po sa inyong lahat mga ka-Reaction TV. Gagawa lang tayo ng reaction dito sa bidyong ipapakita natin ha. Kasi ito ho ay kumakalat, may dalang pananakot, may dalang babala sa 2023. At alam naman nun natin mga kababayan na ito pong panahon natin, December ay malapit na, ilang araw na lang, magto 2023 na. So, bibigyan lang ho natin ng opinion at reaction ito hong papanoorin natin video tungkol po dito sa mga prediction sa 2023. Okay, ito disclaimer lang po ha. Ako po ay hindi po naniniwala sa mga prediction na ginagawa po ng ilang mga kababayan natin. Hindi ako naniniwala, lalo't lalo na mga kababayan may dalang pananakot sa ating mga kababayan. Okay, kasi ako ho ay naniniwala lamang kung ano ho ang sinasabi ng Biblia, doon ho ako naniniwala. Ang sinasabi po dito sa bidyong mapapanood natin, sa 2023 daw po ay uulan daw po ng apoy. Yun ang sabi. Yun daw po ang sabi. Ayon po sa isang kumakalat na video mga kababayan, prediction sa 2023, eh napaka mali naman ho yung ganitong ginagawa nila. Anyway, panoorin po natin ha. Ito po ay prediction daw. Sino ba yung nag-predict nito? Si Baldwin ba yun? Baldwin, Rudy Baldwin. Yan. Yan. Si Rudy Baldwin ha. Okay, so panoorin natin mga kabayan. Ito po. Yan, bigyan po natin ng reaction nito. Ito hong mga sinasabi na prediction daw sa 2022. Nakakaano ho kasi ito, nakakapanakot sa mga tao na hindi naman dapat. Ito yung prediction for 2023. Ibinahagi ng sikat na psychic na si Rudy Baldwin ang kanyang mga prediction para sa taong 2023. Ayon kay Rudy Baldwin, ang 2023 ay taon umano ng masamang karma. Ang 2023 daw mga kabayan ay taon daw ng masamang karma. Diyos miyo naman. Oh. Alam nyo, ito yung mga tao pag mga gantong ginagawa ho nila, hindi ba kayo naniniwala sa Diyos? Hindi ko humalaman. May mga, gaano ba ka totoo yung, gaano ba ka totoo yung mga prediction ninyo? At ilang percentage ba ang napipredict ninyo na nagkakatotoo? Kasi for me, mga kabayan, ang Diyos lang ang makakasagot niyan. At tayo ay manatiling sumasampalataya sa Kanya. Itong 2023, hilingin nating lahat, ibigay sa atin lahat na mga tao sa mundong ibabaw yung kasaganaan. O ituloy natin kung ano ba itong mga prediction ito. Disclaimer lang ha, hindi ko sinasabing paniwalaan ninyo ito. Bahala kayo kung anong gusto ninyong paniwalaan. For me, this is my own opinion lang ho ito. Kaya ako ipinapakita sa inyo because ito po ay isa ho sa ayaw ko na maipakalat sa mainstream media o sa social media, sorry. Ayaw ko maipakalat na maling kaisipan ng taong, ng bawat Pilipino. Ayaw kong kumalat po ito na magdudulot po ng katakutan. Okay, kumalat man po itong video na ginagawa nating reaksyon na ito para sa 2023 prediction daw kuno ay para ho magbigay po ng babala sa mga tao na wag ho paniwalaan ito. Manatili po tayo na tayo ay namamampalataya sa ating Panginoon. Tuloy natin mga kabayan. Nakita umano ni Rudy Baldwin na magkakaroon ng maraming lindol sa iba't ibang bahagi ng bansa, gayon din ang pagputok ng bulkan. Pag magkakaroon daw po ng lindol sa iba't ibang bahagi ng bansa at pagputok ng bulkan. Napipredict nyo ba yan? Napipredict ba nila yan? Sino ba ito si Rudy Baldwin? Napipredict niya ba yon? Mga kababayan ha, ang makakapag-predict lang po niyan yung volcanology. Yung volcanology po ang makakapag-predict niyan dahil yung mga scientist na yan, alam nila kung ano yung paggalaw ng lupa, alam nila yan. At syempre, hindi rin ho tayo, di ba? Hindi tayo basta-basta ho naniniwala. Dahil po, mga kababayan, yan po ay isa sa papatay ng pananampalataya natin bilang isang mga Kristiyano. Ang mga ang mga bulkan sa atin active naman eh. 'Di ba? So possible talaga na pumutok 'yan. Diba, given na po yung ano eh, given na yung may lilindol, may puputok na bulkan, given na 'yan. O ang tanong ko, nahulaan ba ni ano? Nahulaan ba ni Rudy Baldwin yung ano? Yung sa US, hindi 'di ba? O sa Pilipinas lang ito. Ano ba 'to? Selective lang ba sa Pilipinas yung kanyang selective ba yung kanyang prediction sa Pilipinas? Selective. Kapag nag-predict ka, isama mo na buong mundo. Idinagdag pa niya na sa taong 2023 ay magkakaroon ng labis na tagtuyot. Narito ang ilan sa kanyang mga pangitain. Sa kanyang mga pangitain daw, ano to, babasahin ko sa inyo. 2023 is the year of the bad karma. Yung pintuan ng karma ay bukas ba? Pintuan ng karma ay bukas? Alam mo, alam niya mga kabayan, pag sinasabing bad karma, gumawa ka ng kasalanan, magkakaroon ka ng bad karma. Oh. Alangan naman ikaw ay gumagawa ka ng mabuti sa iyong kapwa, magkakaroon ka pa rin ng bad karma. Malaking kalokohan yan. Bakit? Ang mundong ibabaw ba, lahat ba ng tao makasalanan? Sabihin na natin may kasalanan, pero meron pong mga tao na pinipilit mawala ang kanilang kasalanan. Bakit? Sa kanilang pananampalataya, paghingi ng patawad sa ating Panginoon. Paano ito sasabihin pagbukas ng karma? O yan, uulan ng apoy sa ilang lugar sa Pilipinas. Selective, mga kababayan. Selective ito. O, uulan daw ha. Uulan ng apoy sa isang lugar sa Pilipinas. Bakit? Para saan? Ano ba yan? Uulan ng apoy? Baka yung pagsabog ng bulkan, uulan ng apoy o kasama yung abo. Mga kababayan, very common na ho itong prediction na to. Eh baka nga ho yung apoy na sinasabi ditong prediction, mga kababayan, baka ito yung mga, ano ba yan, Micho Rain, di ba? Mga ganon. Uulan ng fireworks sa New Year. O, tama. O, tuloy natin, tuloy. O, huwag nyo hong paniniwalaan ito, mga kababayan. Sinapanapakita ko lang ho sa inyo para maging aware kayo. Sabi ni Smokey, Sir Smokey, host. Ito sabi niya rito, host, baka siya yung nakatira ng medical marijuana ni Robin Padilla. Baka, ay, oh, diba? Oh. Oh, tuloy, tuloy, tuloy natin, ha? Eh, ito ay ano. Oh, napakaraming kuto sa taong 2023, Diyos mio. Eh, subukan mong hindi ka maligot, magbilad ka sa araw, tapos, o wala kang gagamitin kung ano at di ka marunong mag-ayos ng sarili mo, kukutuhin ka talaga. O hindi muna kuto yan, lisa muna bago maging kuto. O, napakaraming kuto sa taong 2023, Diyos mio. Anong kutong klase yan? Ito daw, bawat patak ng ulan masakit sa mata. Diyos mio naman. Bawat patak daw po ng ulan, masakit sa mata. Subukan mo kayang kahit na umaambon lang tumingala ka. Sige nga mga bayan, subukan mo kayang, subukan mo kaya na habang umaambon na lang, ambon na lang, hindi na ulan talaga, at tumingala ka, papitikan pa, ipapatak mo sa mata mo kung hindi masakit. Kagaguhan naman na to talaga, oo. O, sige nga. Bawat patak ng ulan masakit sa balat pala, hindi pala sa mata. Masakit daw sa balat. Mga kabayan, alam niyo naman, normal naman masakit talaga sa balat yung patak ng ulan. O lalo na pag sinamahan. O di ba? Lalo na pag galimbawa ay umulan ng ano, ng yelo, ng ice. O yung katulad nangyari sa Baguio. Di ba mga kabayan? Yung nangyari sa Baguio, kung ikaw ay tinamaan ng ganon, na maliliit lang naman yung yelo na yon, yung hailstorm kung tawagin, masakit talaga sa balat yun. At maraming beses na nangyayari sa ating mundo na umuulan po na malalaki ang patak ng ulan. Ibig sabihin, napakasakit po sa balat nun. Totoo yun. Hindi ho prediction ito. Very common po ito. Huwag kayong magpaloko sa mga ganito, ha? Next. Baka balat sibuyas. Baka nga, onion skin. Ayan. Mga lamang dagat pupunta sa dalampasigan. Ayaw nyo lang sabihin umulan ng sibuyas para marami makakuha. Ayan, mga lamang dagat daw pupunta sa dalampasigan. Hindi lang ho ngayon nangyayari yan, mga bayan. Lagi na ho nangyayari yan. O, yung mga, kasi alam nyo naman minsan kapag yung mga isda rin kasi sa oxygen, nagkukulang din sa oxygen, di ba? Kaya nga sila namamatay eh. O, di ba? Karamihan naman ho natin. Minsan ang mga isda sa dagat, nangyayari po yan, mga mabayan, kapag medyo isolated na, 'di ba? Yung masyado nang marumi yung tubig doon at hindi na sila makakuha ng sariwang'di ba? Ayan, sabi ni Tita Pia, isara mo yung pinto ng karma. Of course, walang isara mo yung pinto ng karma. Of course, volcano eruption. Oh, next. Sabi ko sa inyo, malaking kalokohan ito eh. Mga estudyante ang target ng karahasan, kaya ingatan ng mga anak. Ito mga kabayan, mga estudyante ang target ng karahasan, kaya ingatan ang mga anak. Anong klase dito? Ang alam ko lang na target ng karahasan, target lang ay yung mga NPA, yung mga makakaliwang grupo, ang target talaga nila yung mga estudyante para pumunta sa bundok yung mga kabataan. Diba, yan ang target nila, magpalakas ng kanilang hukbo, magpalakas ng kanilang samahan para panlaban sa gobyerno. Yun ang nakikita ko dyan. Ano yun, mga kabayan, magre-recruit ba uli si Joma Sison? Ganun ba yun? Eh, wala na si Joma, nandun na sa kabilang buhay. Kasama na ho ni Niti. Dati na to, mga kabayan. Huwag kayo maniniwala dito ha. Prediction 2023 na to. Sinasabi ko sa inyo. Yan. Magpaparamdam ang Taal. Diyos mio. Lagi naman nung nagpaparamdam ang Taal volcano. Itong taon na to, nagparamdam ang Taal, di ba? Tama, mali. Noong nakaraang taon din, nagparamdam din ang Taal. Active volcano yan eh. Active volcano yan. Ibig sabihin yung bulkan na yan, aktibo yan. Wala tayong magagawa dyan. Diyos mio. Dalawang showbiz personality nasawi dahil sa depression. Ayan, ha. Dalawang showbiz personality nasawi dahil sa depression. Malamang po ito tumira ng pinagbabawal na na-depress. O ayun, na-depress. Ayun, siguro baka ganun. Ito, common na rin yan. Next. Makakaranas ng lindol ang Metro Manila. Baka ito yung sinasabing big one. Nung nakarang taon, meron din prediction na meron din big one. O, diba? Yung sinasabi nilang big one. Ngayon na naman, meron naman big one. Oh, Diyos mio naman. Ano ba to? Dali. Lahat yan ha, mga kabayan. Magkakaroon ng matinding tagtuyot. Malamang to, itong tagtuyot na to, mga kabayan, sa summer ito. Summer season, itong tagtuyot na to. Yung tinatawag nating El Nino. Tagtuyot, El Nino. Oh. Sa palagay ko, mga kabayan, yung tagtuyot na yan, hindi ko masasabi talaga kasi ngayon kahit summer, umuulan na at saka ang summer ngayon, hindi na ho ganun ka katagal. I'm sorry, hindi ako naniniwala dito. Game, next. Iba naiisip ko sa tagtuyot na yan. Baka iba yung naiisip mo, sir, ha? Mukhang may pagka-green yan. Mukhang may pagka-green. Ito pa, tuloy natin. Game. Walang lindol pero nagbitak ang kalsada. Diyos me, yun naman. Wala raw lindol pero nagbitak daw ang kalsada. Ano ba naman itong mga klaseng prediction to? May insekto na pinupunteriya ang mata ng tao. Ayan, may insekto daw na pinupunteriya ang mata ng tao. Ang galing naman niya, no? Scientist ba to? Scientist ba to si Rudy Baldwin? Scientist ba to? Next. malamang sa Resmoke, yung paggawa ng kalsada, kinurap kaya nabitak. May mahinang klase, mga ganon. Yan, magliliyab ang mga taniman na may tuyong dahon. Diyos mio, ano ba naman? Magliliyab ang mga taniman na may tuyong dahon. Mama Delina, mega love shoutout po. Magliliyab daw po, mga bayan, yung mga taniman na may tuyong dahon. Eh, sigurado naman yung may, alam nyo, meron tayong tinatawag na ano eh, di ba? Anong tawag doon? Yung mga sa sobrang init, di ba? Nagaano? Tawag doon? May tawag doon eh, yung heat fire ba yun? Tama ba, heat fire? Makabayan Black ang magliliyab, sabi ni Bernard Kale. Yan, tama ba yung ano? Ano ba yung magliliyab? Yung sa Australia, yung nangyari, o parang ganon. Diba? Parang ganun yung ano. At nangyayari din naman yan talaga sa iba't ibang lugar. Baka nag-aalis ng lamok kaya nasunog ng tayong dahon. Baka, oo. Heat wave. Yan. Wildfire. Yan po, wildfire. Yan, wildfire ang tawag doon. Galing talaga ni Sir Smokey. Yan. Next. Nature file pala, yun. Kailangan natin ang tulong ng mga alaga. Diyos mo, pati hayop isinama pa rito. Ay, nako. O, next natin to. Meron din siyang prediction para sa mga, sa aming mga vloggers, ha? O, sa aming mga YouTuber, meron din siyang prediction, ha? Abangan ninyo, yun ang pinakamaganda, eh. Karahasan sa mga tao sa batas, politiko at kapulisan. Lagi na yan nangyayari. Hindi na bago yan, mga kabayan. Hindi na bago yan, karahasan na yan. Meron talaga nangyayari, lalo na yung mga laban sa gobyerno. Ay, marami yan. Hindi nawawala yan. Hindi prediction yan. Laging nangyayari yan. Lalong lalala ang pandemya. Lalo daw lalala ang pandemya. Ang sama ng ugali naman ito. Talagang palalalain nyo pa yung pandemya. Gusto nyo pa ba? Kaya pa ba natin? Sige nga. Malupit to. Scientist yata to. Yan, ito. Sabi rito. YouTuber. Masasawi sa aksidente. Diyos me. Anong klaseng aksidente? YouTuber daw. Masasawi daw sa aksidente. Mga bayan, ako, YouTuber. Kasama ako sa YouTuber, ha? May prediction, masasawi sa aksidente. Hindi na ako sasakay. Hindi na ako maglalakad sa maraming sasakyan. Hindi na ako maglalakad sa maraming sasakyan. Dadaan na lang ako sa mga pilapil hanggang sa makarating kung saan ako pupunta. O, di ba? Para at least aksidente raw eh. Hindi ko alam kung ano aksidente ito. O, ano kayang klase ito? May nadapaan dapat. Ordinaryong tao lang yan, si Rudy Baldwin. Puro kasinungalingan ang sinasabi, OMG. Ayan na. Meron sir, naka-standby na virus for next year. At may pangalan na rin. O, baka yan yung sinasabing zombie virus. Hindi naman yan ha. O, wag nyo pang paniwalaan ng zombie virus kasi hindi naman delikado ang zombie virus. At saka ang zombie virus, yan ay na-activate. Galing po yan doon sa mga natutulog na mga nasa ilalim ng karagatan ng Pacific, ano ba yun? Pacific Ocean ba yun? Yung maraming yelo, yan. O yun. O meron mga ganun nakita nga virus. Eh, walang ano yun. At hindi na naman daw yun nakaka-apekto. Okay? At nagagamot naman daw yun. Yung mga activation. Okay? Huwag kayo maniniwala doon. Si Chris Aquino, vlogger na. Vlogger na rin ba si Chris Aquino? Naku, ha? That's a good exercise, kabayan. Ay, nako mga kabayan. Anyway, ito ha. Bigbigyan ho natin ito ng konting ano, itong yan. Ito hong si Rudy Baldwin, uulan ng apoy. Yung kanya hong prediction sa 2023. Sasabihin ko sa inyo ng tahasan, mga kabayan, ha? Okay? Sasabihin ko sa inyo ng tahasan. Ito po ay huwag ninyong paniwalaan. Manatili kayong maniwala sa ating Poong May Kapal. Ang inyong presensya sa pananampalataya, yun ang pagbutihin ninyo. At gamitin ninyo ang inyong buhay sa paggawa ng mabuti. Yun po ang kailangan. Yun ang kailangan natin. Kasi pilit tayong ginagawang banal. 'Di ba? Kaso nga lang tao tayo, nagkakamali. Pero hindi ho ito yung kasagutan. Ngayon, ang napansin ko ho dito sa mga prediction ni Rudy Baldwin, mga kababayan, lahat po playing safe siya. Lahat ng kanyang prediction playing safe. Anong sinasabi kong playing safe? Halos lahat common. Na kapag nangyari si ganito, sasabihin prediction ni Rudy Baldwin. No! Mga kababayan, lahat po ng mga prediction niya nangyayari. Yung pag-ulan ng apoy, kailan yan? O sige nga, nasa Diyos lang po ang dapat tiwala natin, hindi po kung kani-kanino. Dahil si Rudy Baldwin ay isang ordinaryong tao yan. Ipinanganak dito sa mundo. Di ba? Ang gawin natin, maniwala tayo doon sa taas. At pag-ibayuhin natin, gawin nating mabuti ang ating sarili. Ganun yun. Kasi tayo, pag naging mabuti tayo lagi at nakakasunod tayo sa pamantayan ng ating Poong May Kapal, pinagtitibay tayo at ginagawa tayong banal. At kung ano man ang mangyari, nakahanda tayo. Hindi tayo takot. Diba? Tama, mali. Wag ho ganun, yung mga ganito. Wag ninyong lokohin ang mga kababayan natin. Wag nating lokohin na maniwala sa prediksyon ng isang taong ganito ang mga kababayan natin. Ano bang makikita ninyo? Para sa pera? For what? Diba? Please, mga kababayan, pag nai-upload ko ito, i-share nyo na lang. Para maraming maging aware. Diba, mga kababayan, kasi napaka-importante ho niyan eh. Yung prediction niya sa 2023, malamang ganun din last year at 2024. Haha. Playing safe nga eh, Jeff Jabbar. Playing safe. Banat Boy, mega love shoutout sa'yo. Tama, mali. Oh, yun lang po, mga kababayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. At kayo po ang bahalang humusga dito sa napanood nating prediction daw kuno ni Rudy Baldwin. At isa pa, yan po ay pinapack-check natin na wala pong katotohanan. Ang masasabi ko lang, makinig tayo doon sa mga scientists kung ano ang kanilang nilalabas na datos, yun ang paniwalaan natin. At pangalawa, at ang una, paniwalaan natin ang Panginoon Diyos. Ganun lang po. Maraming salamat sa inyong lahat. Reaction TV. Mabuhay ang bansang Pilipinas.